Sa sobrang gifted nito sa music, doon na siya nakaka-compose ng beat sa pamamagitan ng tubig. Nilalaro niya ang tubig, nakakapaggawa siya ng beat. Ganito yung tunog sa tubig. Paano? Favorite natin yung songs na yan. Humanap ka ng back. Ganun, sabi niya. Man ka ng pangit at ibig mo. Oh, pastor! Humarap ka na mama! Doon pala nang galing yung beat ng Oo, mabilis na binago na siya. Oo, diba? Pagtuloy-tuloy. Tama. Ang importante, magbigay kayo ng blessing. Pag may blessing kayo, meron kayong 30%. Oh, ha? Mabaho. Ano amoy baho? Ano amoy baho? Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Itaas ang kamay, ipasok sa lubot. Anong amoy baho? Anong amoy baho? Ganon. Dapat meron silang ganito, cool yun pag may ganito sila. Anong target retirement mo, partner? Mga 5 years from now. 5 years from now, grabe ka naman. 50 ka lang nun. Nga pagkatapos. 50 ka lang nun, partner. Ano ka? Tagal mo mag-react eh. Nag-compute muna ako. Ako target ko mga 55. Okay, mga 3 years na lang yun, di ba? Butot mo ba? Nagpapanggap lang pala ng 39. Ay, may abs ako. Tinan mo. Asal, patingin! O, zoom mo! Oh! May mukha! Patingin ulit, zoom mo. May mukha eh. May mukha. Yun o, nakangiti. Patingin, 1, 2, 3, go! Yun o, nakanganga! Yung emoji na nakabilog yung mukha. Yung emoji na nakagano. Gusto mo pa ng libreng GVGV Good Vibes? Download mo na ang Love Radio PH sa Google Play at App Store. Dahil dito, walang hate. Love long! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love lang.